So, ayan. Guys, start na natin yung cabin tour. Kung siya nga pala, this is my first time with you on my vlog. Usually video lang ginagawa ko, pero dahil sa wala kaming masyadong ginagawa dito, naisipan kong pasilip sa inyo yung kabina or kwarto namin. Ayan, so umpisahan natin. So, dyan tayo mag-umpisa. Umpisahan natin doon sa hole. So, dito, pwede yung masilip. Siyempre, alam mo naman yan. 360 siya. So, yung electronic keycard natin sa sa pinto. Meron tayong wales, dustpan, basurahan, di pa ako nakakapagtapon. May luggage. Ayan, hindi kasi kasya yung luggage ko dun sa ilalim. So, pinagsama-sama ko na dyan. So, ayan, meron tayong dalawang sabitan. Tig-dalawa kayo. So, actually guys, wala akong kakabina dito. Umuwi siya kahapon gawa ng company namin nagbawas due to coronavirus. So, ayan yung mga switch natin ng ilaw dito sa sala. Ito yung sa banyo. So, ayan. Ito yung aircon natin. Adjustan siya. Pag malakas yung aircon, gusto mo. Actually, yung rate mo naman about aircon dito, rate ko siya ng 10. Malamig. So, parang dito lang siya sa number 2 lang. So, temperature niya, ayan, i-adjust mo na lang kung gusto mo ng malamig o medyo mainit. So, ayan, punta tayo dito sa table. Working table, or ano ba tawag dito. So, meron tayong lampshade, telepono, alarm clock. Malakas siya, talagang magigising ka pag ginawa mo siyang alarm clock. Subukan natin. Na-adjust naman siya, pero iba pa yung volume niya ng ng alarm. So, yun lang yung volume ng ringtone niya. So, meron tayong tripod. Ayan, sira na yung tripod ko. Hindi ko na magamit. Power bank. Ayan yung saksakan nyo. So, kung magdadala kayo ng saksaka, meron kayong choices. Pwedeng ganyan. Or pwedeng flat socket. Meron naman bilog. Pwede rin tatluhan. So, ayan. And ito, kailangan nyo to wipes, tissue roll, saka facial towel, facial tissue. Ayan, punta tayo sa ilalim. Doon ko nilagay yung stock ko ng tubig, sabon, panlaba. Mas advice yung magbabaon kayo ng sabon kasi medyo may kamahalan yung sabon dito sa sa barko. Ayan, pamasok, pang basketball, pang lakad, chinelas. Ayan, nagulo na yung kumatin ko. Kita nyo naman kanina nilinis ko. So, saan tayo? Dito o dito? So, dito muna tayo sa kama. So, yan. Ito nga pala. Yan. Dalawahan yan. So, nung una dito ako sa taas. So, gawa nga nang umuwi kahapon yung kakabina ko. Isa siya sa mga nasama na napauwi. Na patapos na rin naman yung kontrata niya. So, nagbawas ang company gawa ng due to coronavirus. Wala kaming guest. So, ayun, lumipat ako dito sa baba. So, nakita nyo, nilinis ko. Magulo naman kasi nagpahinga ako, naglinis ako kasi ba. So, ayan, meron tayong unan sa paanan. Alam ko naman medyo madami dyan, mahilig yung gusto matulog, may unan sa paa. So, ayan, ang tawag dito, duvet. Meron din akong duvet doon sa para malambot talaga siya pag hinigaan. 2 pilo, tapos meron rin 2 pilo sa paa. So, punta tayo muna dito sa fridge. Itong fridge na to, syempre share kayo. Isa lang ang fridge sa kabina. So, ayun lang ang laman niya. 2 soda, 1 ginger ale, saka Coca-Cola. So, ayan. Meron siyang 4 na cabinet. Tig-dalawa kayo. Ulitin ko, wala akong kakabina, so ginamit ko lahat. Pinaglagyan ko ng mga kung ano-ano. Ayan yung pangmasahe sa akin ng baon ni Bia.
unahan ko yan. So dito tayo, isa pa tong table. Actually, itong table na to para dito sa nakapwesto dito sa ilalim. So itong isa, table na to para dito sa nakapwesto sa ibabaw. So ganun lang ang sharing, no? Ayan. Medyo madami akong stock ng tubig kasi maganda yung madami kang stock kasi nagsisale sila ng tubig. Pati mga chocolates and candies. Ayan, binili ko sa labas yun. Hindi pa yung coronavirus. Meron tayong Pringles, seafoods galing Pampinas, baong ko. Pansit Canton, yun na lang natitira. Tawag dito, sports cams, sira na din. And tissue roll ulit. Planters, ano ba to? Tostitos, Mexican chips. And my family, my wife, and my beautiful daughter. And diba, hanggang dito kasama ko sila. So dito naman tayo. So ayan, stock ng Kojic sabon, Safeguard, the Picasen oil pag sumakit yung kasukasuhan mo. Syempre kailangan medyo meron kang body spray, meron ka din perfume, eau de toilette, ayan, facial bar, sabitan mo ng cup, o kung anong gusto mong ipatong dito, ayan, accessory, relo, panlinis ng kuko, yung salamin ko, yung speaker, salamin na walang salamin. Ayan, may 2 safety box kayo. Tig-isa kasi siyempre. So dito, ayan, pwede mo ilagay yung mga personal na mas mahalaga sa'yo. Ano ba to? Ayan, I-95 mahalaga yan. Pag lalabas ka ng US Sport, kailangan mo yan. So, ayan na. So, lipat naman tayo dito. Siyempre, double cabin nga to, or share cabin. Dalawang cabinet. So, tig-isa kayo. So, ayan. Lagayan. Kung ano gusto mong ilagay dyan sa ibabaw, hanger mo. Ayan, medyo magulo pa. Minadali ko lang medyo yung mga damit ko. Nakakatamad din kasi. Minsan, sumpungin ka na lang ng sipag. Bahala ka na. Ayan, meron din siyang dalawang cabinet. Medyas. Underwear. Ayan, yung isa sa kanya. Pero wala siya. Hindi na natin kailangan buksan. At meron kayong isang malaking salamin. At makikita niyo ako. Pasensya na sa suot ko, kikita yung ko, yung dede ko. Ayan. So, punta tayo sa CR. So, ayan. Ayan, meron siyang, paalala. First step. Baka matalisod kayo. So, ayan, nalinis ko na siya. Meron siyang dalawang cabinet uli. Kung anong gusto nyo ilagay. Ayan, nilagay ko, paubos na yung toothpaste ko pala. Toothbrush, facial wash, or I think ito nga pala yung switch niya. Tcharan! Hindi pa pala ako nakapaglagay ng tissue. And yung ginamit ko kanina. Ayan yung mga panlinis niya. Brush, wiper para matuyo yung sahig. And yung tubig dito, hot and cold. Pwede ka maglagay ng kung ano-ano dyan. So, hindi ba naman ako masyado nakakapamili ng mga pang personal hygiene. Tulad ng kung ano-anong eche-bureche, anik-anik. Ayan. Sabi, please toilet tissue only. So, hindi ka pwedeng gumamit ng kung ano-anong pwedeng ihulog mo dyan. So, ayan. Shampoo, sabon, shower namin. Ayan, may sampayan. Ayan. Pwede mo siyang pagsampayan. Tapos nahahatak yan. Ayan. Kung gusto mo dito ka magkusot ng uniforme mo. Ayan. Shower, hot and cold. Ano pa ba? So, yun lang, no, guys.
So, salamat sa papanood nyo. Kung hindi pa naman kayo nakasubscribe sa akin, pwede kayong mag-subscribe kung gusto nyo abangan yung mga susunod kong video. Sa ngayon, ito pa lang yung video review ko. Usually, yun nga, sabi ko, video lang ako ng video. Hindi naman talaga ako ano. So, ayun, gagawin ko ng libangan to for this coronavirus natin. Sana pray for... So, thank you guys! Hanggang sa muli, please subscribe and click the notification bell for more video na para update kayo. Salamat!